Pinoy Bus Driver TV. Salamat pala sa pagbati kayo ng amigo sa amiga. Dumating na sila ganyan dito, habang nag-clean sa bus. Pauwi siya ng Lagunoy, Caparesor, Partido. Ito, malapit na natin mag-clean sa baso. Ready na yan mamaya, sunay 2-3 sa Nagami Kugsit. Daga tayo tataya. Ito ang 1866, hindi ko alam kung saan ito tataya kasi nga yan ang chartered sa Cagayan, Legazpi. Wala rin pambansa. Kapugsit, dito pala sa Brando, nag-washing ng bus. Bibaya tayo mamayang gabi. Araw ng Sabado, July 20. Ito si Migo, yung kulay na kaputi. Uwi sila ng Laguna, yung kapugsit. Nakabutan ako rito. Sumigaw. Pugsit na tayo. Kaya sila, alis na yan, pupunang Laguna yan. Ito nag-washing tayo, may kapugsit na washing. Para kuminta mo lang kunti. Yeah, galing yan sa may kapugsit sa Arkila, Cagayan de Oro. 1866, kaya dito nagtambay. Okay ng Lagunoy. Ingat may kapugsit. Kay Miga Pugsit. Okay ko Pugsit. Ito ang last natin trabaho. Katapos na natin mag-washing sa labas. Ngayon naman, dito naman tayo sa loob. Bumalis at mag-pump tayo. Kasi kung walang washer dito sa Pugsit, sa San Fernando, Camar Resort. Dito sa grahe natin, walang washer. Kaya kanya-kanya kaming trabaho dito, mga driver. Hindi lang naman ako ang marunong dito may Pugsit. Lahat kami dito, mga driver na bus driver. Nakikita ko rin yung mga bus driver ng Pugsit. Kasi party sila, lilisap pa sila. Hindi lang ako may Pugsit. Alang to sa mga bago ba mag-trabaho dito sa ganitong trabahong biyahirong malayo. Ngayon na lang makauwi sa pamilya. Kaya kahit na ang kalungkutan mo, inilibang-libang mo lang dito para hindi ka magmukmok, para mawala yung kalungkutan mo. Basta lang huwag mo lang silang pamayaan, huwag mo lang silang pautuman ni Kapugsit. Ang mahalaga, magtrabaho tayo. Yan ang sinasabi ko sa sarili ko. Di baling ako magtutuman may Kapugsit, huwag lang sila. Di ba ito karamihan ng basura may Kapugsit? Kasi winalis ito yung partner pagdating. Kaso may mga tira pa, dahil pa matira. Saka kahit na ng Bisaya, napitao lang tayo dito Bali ang muli may Kapugsit. Kaya mamayang gabi, alas 6, sa Naga tayo, sa Naga. Night trip. Pugsit na tayo, night trip tayo sa Naga. Yan ako, may basura pang dito. Di ba na ayos si partner Roy Polis sa sulok-sulok? Ang mga sulok-sulok, matira-tira yung sulok. Tapos mapa natin yan.
ito, may kumsit, mapapan. Ayan, may kumsit ang tira ni Bigo, partner ko. Ayan, ang tira sa walis. Iba niya na huli lahat. Kumsit na tayo. Yan, ang map. Umiram tayo ng map dyan sa, sa kantin. Dyan sa kantin. May map sila dyan sa CR. Tirayan naman natin ng map ngayon yan. Yan ang buhay Pinoy Bus Driver. Gayero, may kumsit. Hindi lang ako, lahat. Marami tayo dito eh. Mga Norte, mga South. Saan pa dyan, mga wala yung biyahe. Malay. Ayan, ito, trabaho na lang, no? Tulo, pawis. Pawis na pawis. Kaya, exercise. Oxygen. Huwag kang patatawan-tawan para sa katawan mo lang din yan. Para hindi ka maghina. Mikupuksit. Mikupuksit. Silipin nyo, baka may chicks yung tago. Pati tayo dyan. Baka maghina ni Mrs. yan. Mikupuksit. Yan tayo dyan. Mikupuksit. Sa ganitong trabaho, pag sa area na walang washer, walang malinis sa bus, obligado tayo maglinis. Hindi pwede kaya tayo ng permito. Kaya sa mga magumsakay. Kaya sa mga gusto mag-apply dyan na gusto pumasok sa biltran ko, kung anong bus man na biyayang malayo, ito ang trabaho natin, may kapuksit. Yung mga biyayang city parisyon, ang nagwawalis doon, naglilinis, yung produkto dito. Sa amin na dalawa yun kung sino ang kilos. Walang utusan, may kapuksit. Kung gusto mo kilos ka lang. Martin ko na doon, pahinga lang sa kubo kasi papapayon sa biyahe, galing sa Pasay, nagbili na kulye. Kaya ako na iwan dito, ako ang gumawa. Naglaban ng kortina, pati ito paglinis sa bus at pagwasing. Ito na kami kusit. Trabahin natin ha. Buksit at hang. Wow.
mga puset. Tapos na lang ako naglinis sa, sa aircon filter. Kasama sa linis yan. Mga magandang lamig na ating aircon. At isa pa mga puset, paalala ko. Kahit gano'n tayo kasi smoker, huwag na huwag tayo magsigarilyo sa loob ng bus. Para hindi mga amoy ang ating bus. Para hindi mga amoy sigarilyo ang ating bus. Kahit gano'n tayo kasi smoker, tayo sa labas magsigarilyo. Kung dito sa loob ng bus, ito ang pinakapahinga natin sa sigarilyo. Na huwag tayo magsigarilyo. Kaya habang tumatakbo ang bus, tulog lang tayo. Kung si partner na pumaniho kasi dalawa tayong driver ay palitan. Kaya huwag kayong magpanin ng cellphone. Kung si partner na magpaniho, cellphone ka saglit, reply ka sa mga message, tulog ka na. Kasi para pagising mo, ikaw naman papalit, kondisyon ka. Kaya naranasan ko dati mag-ubisit. Bago pa lang ako dito biyahe sa probinsya. Para bago lang dito katubay ako. Sa Liberty ako. Walang cellphone yun, walang cellphone. Nagkikipagpintuhan ka sa pasahero. Yung pala, malapit na, ikaw na papalit. Kaya diyan ang ating pagmanok-manok. Pag tawag sa manok-manok, yung antok-antok ka na sa Manila. Yan ang mahirap. Delikado yan, mag-ubusit na mag-antok ka sa Manila. Kaya kailangan talaga, pag ikaw ay magpahinga na at si partner na nagmaniho, matulog ka na. Para magising mo sa area na ikaw na magmaniho, kondisyon ka. Kung nasubukan nyo yung bugsit, ang antok sa Manubila, di ba mahirap? Di ba? Magsisisi ka pag anong mangyari sa'yo, disgrasya. Kaya muti-puti ka magsisigay. Di mo pwedeng sabihin sa partner mo na, ikaw muna kay antok pa ako. Siguradong pagdating sa Pasay, sa opisina, i-request ka, palitan ka kasi antokin ka, delikado. Palis ka tayo. Yan ang paalala ko may kabuksit sa mga, kahit na sa mga matagal na nagbiyahe dito. Dapat talaga iwasan natin yung hindi tayo antukin. Hindi naman makasabi natin, minsan may antok din tayo kahit na sakto tayo sa tulog, lalo pag sobra ka sa tulog. Parang masanay ka, antukin ka na. Pero yun nga sabi ko, labanan mo. Kape, steak, o kaya magbaba ka, magtigil ka, magsisigarilyo ka doon sa baba, sa likod sa makina para mapawisan ka, aircon ito. At isa pa, huwag nyo itutok ang aircon sa mukha mo. Kasi pag yung mata mo ang nalamigan, natutok sa hangin, yan, antokin ka dyan. Basta yan ang naramdaman ko, may kubuksit ha. Antokin ka dyan pag natama ang hangin, lamig sa mata mo. Islide mo lang, iwas mo lang. Yung iba sombrero para hindi tumama dito. May sombrero. At isa pa, huwag nyo itutok sa ulo nyo. Kasi imbis makapalang buhok nyo, ninipis yan. Kasi yung itong aircon, chemicals yan. Yung papalamig yan, yung freon. Kung mahina ang kapit ng buhok mo, ay lalagas yan. Kaya itong buhok mo may kubuksit, hindi ba siguro nagbawas? Parang nipis ako. Ito na ang buhok ng lahi ng tatay ko. Ito na ang purma. Ito na ang purma ng buhok ng tatay ko. Namatay na lang yun, makapal pa rin ang buhok. Kasi naramdaman ko noon, nagsasampo ako. Naglalagas ang buhok ko. Gusto na tayo, kaya tinigil ko yung sampo. Kaya nagsabong ko yung safeguard ko, kaya sa hindi ko nagsampo. Tapos nung bata pa ko, yung parang pinya, kulay pula na, pabango yung nagta, ay yung ano niya, katas. Yung papatibay sa buhok yun, yun ang turo na tatay ko. Ganun mo yun, sa ulo mo, bago ka maligo. Patuloy mo muna siya, parang kapit na kapit ng buhok mo. Pagkapit yun, may kapuksit. Nasa ano yun, nasa bububat yun eh. Parang pinya. Kung na mayroon niya sa inyo, gawin nyo yan may kapuksit para yan magnipis ang buhok nyo.
Trabaho na tayo, trabaho. Dito kayo buksit sa trabaho natin. Kailangan, marunong tayo mag-alaga sa sarili natin. Alagaan natin natin sarili. Kasi wala tayong magulang dito, saka asawa, saka anak. Kung asa lang yung pakiramdam, eh, magkamot ka sa sarili mo. Lalo ng trangkaso. Hindi ako marinig na nagbaba at nagpaalam sa opisina na bababa ako, sir, kasi may trangkaso ako. Tuloy pa rin ang biyahe ko, may kabuksit. Ang gagawin nyo pag trangkaso, depende lang din kasi siguro sa resistensya ng katawan, may kabuksit. Depende lang siguro. Kasi ako, pag ako may trangkaso, hindi ako iyakin. Kaya ko pa rin magtrabaho. Ang ginagawa ko, dahil wala man tayong initan na tubig dito, no? Para rin sa summer stop, inom ka ng mainit na tubig. Ihigupin mo lang yun pakunti-kunti para hindi ka mapasok. Pag pumasok lang sa loob ng katawan mo, labas ang init ng katawan mo. Pag pawisan ka dyan, may kabuksit. Yan ang diskarte dyan. Kung may sipon ka man ubo, bumili ka ng Yusip. Bumili ka ng gamot sa ubo. Huwag mong gamutin ng bayoglo ang katawan mo. Huwag mong punuin sa gamot ang katawan mo para hindi masira ang inyong bato. Hindi. Kaya ako may usit. Yan lang ginagawa ko. Init na tubig. Yan din ang turo ko sa anak ko nung maliit pa siya. Kaya nung marunong na siya mag-init ng tubig, pag masama ang pakiramdam niya, pag medyo umano na yung lamunan, masakit na yung lunok ng laway, tubig init agad yan. Hindi na matuloy yung lagnat. Oo, ububuhin ka, sipunin ka. Pero yung hihinang katawan mo, hindi. Lalaski ka pa. Lalakas ka pa, may kumsit. Saka trip ko, pag may masama pakiramdam ko, kain. Ang trip ko, may tinapay, kanin, hasta kain. Malakas pa rin ang katawan mo. Kasi kung hindi ka kakain, lalo kang hihina, may kumsit. At kung ihiga mo yun, lalo kang hihina. Ako, panay pa rin biyahe. Kaya hindi nyo ako kita na
Sino-sinong sasampa sa bus ko? Sa regular kong bus? Hindi naman naging bus to, no? Sa regular kong bus, wala kang makita basta-basta magsampa. Eh, hindi ako basta-basta magbabaan na sabihin masama pakiramdam ko. Tuloy pa rin ang trabaho, hindi ko pugsit. Kasi kung ihiga mo yan at pumasa ka sa mga gamot-gamot, lalong hihina yung katawan mo. Kasi sisirain yung loob ng katawan mo sa mga gamot. Kaya ako, magpa-doktor lang ako kung hindi ko na kaya. Oo. Pero kung kaya ko ba, kunti mga gamot sa ubo, hinam ko ng Robitussin at mga gamot pa, anong klaseng gamot. Hindi pa rin kagaling ang ubo ko pugsit. Kasi lamig yan sa lamig. Lamig ng hamog, lamig ng aircon. Hilot lang, pahilot ka lang sa likod. Saka yung pagpapawis ka rin. Kasi yung ubo natin minsan, sa lamig ito may kapugsit eh. Lamig. Eh dapat hilutin din yan. Uminom ako ng mga gamot, ganun pa rin, lalong titigas. Kaya tingil ko yung gamot. Ilang beses ako mag-inom ng Robitussin, ganun pa rin, titigas pa rin, pugsit na tayo. Kaya tinigil ko ang gamot. Hinayaan ko lang siya na mag-ubos ang klima. Kung hindi makubos, ay hindi magpadoktor tayo. Pugsit na tayo. Pero kung hindi kaya ng resistensya nyo, wala natin magawa. Kasi maramdaman mo rin naman sa katawan mo kung pahina ka na, hindi magpadoktor ka na. Eh ako, alam mo na naman sa likod ko. Wala ba? May sakit man likod ko, pero hangin lang siguro to. Kaya kailangan ako pilot ito. Pero malakas man pag ito. Pawis. Pawis tayo. Pawis tayo. Pugsit tayo. Kailangan natin magpapawis. Pugsit tayo. Kailangan natin magpapawis. Kailangan natin magpapawis. Pugsit. Puta pa pa'y nakita. Kahit na tayo tumatanda na, ang tayo na natin, kailangan din natin nag-exercise. Kayain pa rin natin. Gagawin pa rin natin yung ginagawa natin nung bata pa tayo. Kahit na hindi kailangan tumakbo, tatakbo talaga ng tatakbo. Ngayon, patana tayo, tamad na tayo tumakbo. Iyon ang hindi maganda. Dapat kung anong ginawa natin ng bata pa, maglaro tayo. Takbo. Kung ano man dyan. Katulad dito, paglilinis ng bus, exercise ito. Maglalaba. Kung may time ako, kaya hindi ako naglabas sa damit ko kasi nga kulang sa tulog, pagod na sa pagmaniho, basa ka. Yun, papasma ka. Pero ito, ginagawa ko rin to kung nagpapahinga ako ng mahaba-habang pahinga. Ipahinga mo muna yung katawan mo, hindi yung rin. Kahit wala ka patulog, pagod ka, natrabaho ka dito, sa ganitong pagwasa yung klinis ng bus, huwag mong gawin yun. Overpatig ka. Magpahinga ka muna. Pag lumiksi na katawan mo, kasi parang pagkaramdam mo, matatamad ka. Kasi hindi ka pa napawisan. Pero pag napawisan ka namin kung pusit, nako, ang sarap ng pagkaramdam sa katawan. Mamaya, pagka tulad nito, pagod na tayo, pahinga naman tayo, pugsit natin. Ganun lang may pugsit. Yan ang sinasabi ko pugsit na tayo lang ang unang pinakadoktor sa sarili natin. Tulungan natin natin sarili. Huwag tayo para higa, para iupo lang. Ano yan? Kung ako nasa bahay may pusit, puro lang ako higa, upo. Pero, may bike naman ako dalawa doon. Isa kami sa anak ko. Eh, pag-bike na ako. Maglakad. Isa din yun, mag-pusit.
Naalala ko rin sa mga pasahero. Minsan, may makita ko itong pasasigarilyo sa loob ng bus. Tama yung pasahero natin, nagsisigarilyo sa loob ng bus. Huwag nyo gawin yung buset, baka masunog tayo. Hindi lang sa mga kami yung bus, baka masunog tayo eh. Huwag nyo gawin yan. Kung hindi ka lang driver, sabayan nyo lang bubaba. Bubaba kayo at magsigarilyo lang kayo sa baba. Huwag nyo yung gawin na lang. Magsigarilyo sa loob ng bus, hindi ka tayo yan. Gusto tayo. Para sa atin yung lahat. Hindi lang sa akin, pero buset. Sa atin lahat yan. Marami na akong nakikita mga driver na masipag yung buset. Hindi lang ako. Dito lang nakikita yan sa video ko. Yung marami pang masipag din akin. Ayun lang, sabi nga masipag ako. Kaya, ang sabi masipag, baka araw-araw na ginagawa yan. Ako, paminsan-minsan lang ito pag wala tayong master. Umalingan natin gawin ito. Umalingan natin gawin ito. Kasi, kung natin gagawin, tulad yan, mamaya, babiyahe tayo. Makakamoy ito. Maraming dumi. Tapos, kailangan ng dumi nila ay lalo na dami. Kaya sa pagagawa sa atin ito, yung ibis. Pag tinapakan natin ng dumi, lalo mga baon, mga itlog, mga panis na mga buto, diyan makukuhan mga ibis. Kaya pag pinapanis mo yan, pinapatagal mo pa yan, okay? Tawag ito, pinapag mo lang isang araw, dalawang araw, bago linisan. Madami ang ipis yan. Kaya, ito, tapos na tayo. Buksin na rin, mamaya ang hapon, punta tayo sa Naga. Doon na tayo tataya, doon na tayo pipila. Buksit, tangali na pala, nauna na pala. Kaya pala nakaramdam na ako ng gutom ng buksit. Pero, sa third day, July 15 pa dito tayo dumating ng buksit ng maling araw. Lunes, Martes, Mercedes, Lunes, Sabado. Pwede mo yan. Kung sana kang magbuyan sa pamilya mo araw-araw, gabi-gabi, hindi mo kaya ito, mag-miss sila. So, huwag niyo sabihin namin buksit na hindi ko balang pamilya dahil hindi ko na-miss. Ito lang trabaho ko eh. Wala tayong magawa. Para sa ikaw buhay natin. Kahit saan tayo magtrabaho. Kung saan ka komportable sa magtrabaho, doon ka. Huwag ka doon sa hindi mo gustong trabaho. Oo, driver ka pa rin. Pero doon sa, alam mo, sa Manila ka magtrabaho, ang inayawan ko doon yung buksit, yung traffic. Doon ako dati nagbubiyahe. Jeep. Nag-jeep lang naman ako natin. Wala ko na jeep. Kaya yung mga bagong gusto mag-apply, nasabihin na hindi pa nakasok ng malaki, testing nyo lang mag-apply ng buksit, testing nyo lang magpa-test, testing nyo lang magpa-exam. Sa kapag nag-exam dito, hindi lang sa company, pati doon sa pag-medical, may exam ka rin doon. Testingin ka kung gaano ka lang sa utak mo. O, ano na, gusto tayo. Magtanghalian na tayo kasi tapos na rin ako. Yes. Bawain mo yung buksit. Mamaya naman tayo mag-video. Ano pa tayo mamaya. Ito, puno pa ako sa mga video eh. Hirap pag-edit mo yung buksit, nakakapuyat. Anong oras ako tulog kagabi? Alas 3. Dahil sa kaka-edit. Para lang sa pag-upload. Kapanood nyo. At maraming salamat ha sa pagpanood nyo may buksit. Ititigil ko na sana to, kaya lang dahil sa inyo, itutuloy ko na lang. Ako din mag-edit po buksit. Hindi naman pwedeng isama ko dito ang editor ko. Sa biyahe, magbabayad yun. Ako magbabayad, masahe. Hindi naman pwedeng ang taga-edit ko
ipasa ko sa kanya ang video. Matagal din yun. Kung walang signal, hindi rin papasok. Mahirap din ipasok mo yung website. Mahirap din pag-editor kung dugtong-dugtong. Kasi nga pag habang video na ipasa mo, hindi papasok yun. Putol ang pagpasok ng putol. Eh, kung hindi mo matansya pa putol, hindi maduble. Mahirap. Itong trabaho ko yung website, mahirap. Bye-bye yung website. Bye-bye. At maraming salamat sa inyong suporta. Magandang hapon.